Ayun! Good morning! May dumating na naman from Lazada. Again, hindi ako endorser ng Lazada, pero mahilig lang tayo mag online shopping. Alright, so may dumating from pinklehub. Promise. Ilang minutes pa lang ako mag-order. Nakapack na siya. Ayan. So, don't mind this. It's from, you guess it right, it's from DeepCool. Alright. So, we have here the RF120 FS. Ayan. Fan. CPU fan. So, may tatlo siyang fan. 3-color PWM fan that comes in 3-in-1 pack. So, PWM guys, ibig sabihin control yung fan speed niya via your motherboard. And meron siyang fan hub, which is bang for the buck. Bang for the buck to guys from pinklehub. Saktong-sakto. Presyong ganado. Alright, so it has stylish 3-color lighting combination. So, hindi to guys nababago yung kulay. Okay, so talagang ganyan na yung kulay niya. May pagka-blue, may pagka-orange, may pagka, ano ba yan? Pink. Ayan, purple dito. Basta ako, gusto ko siya. And, ang mahalaga, gusto ng wife ko. Ayan. PWM Smart Speed Adjustment Function, sabi ko nga. Low noise, high performance cooling fan, and also may fan hub na siya for easier cable management. Ayan. So, meron dito ang diagram. Siyempre, may case na din yan. So, ayan. So, it's 120 mm and 25 mm kakapal. So, sakto to sa inyong mga PCs. Again, yung model niya ay RF120. So, yes. Let's go with the unboxing. Okay, sealed pa siya guys. Again, pinklehub. Ang bilis. Ilang minuto pa lang akong nag-purchase. Nakapack na agad and very responsive sa chat. Okay, so here we are. Okay, so meron siyang included. Ito guys yung included na hub. So, pwedeng apat may lagay. So this one is for fan 1, fan 2, fan 3, and fan 4. Pinahirapan ko pa talaga na pwede lang naman ilabas. Ayan, so maganda merong from DeepCool. Ayan, fan 1, fan 2, fan 3, fan 4. Ayan, so 4 pins siya guys kasi PWM siya. So kaya makontrol yung kanyang speed. Alright, so tatlo sa box. Ayun. And tada! Okay, so ayan. Siyempre wala pa siyang kulay kasi hindi pa siya naka-on. Okay, so makikita nyo naman na yung kulay niya guys ay nasa fan mismo. So dito siya sa loob mismo and magra-radiate siya dito sa kanyang fans. So unlike ibang fans na ang kulay niya ay dito sa base ng fan. Depende yan sa trip ninyo. Yung iba gusto dito. Pero ako talaga, I personally like na mismo sa fan nagre-reflect yung light para buong buo yung effect. Hindi lang dito sa frame. Okay, so ganyan. Sturdy naman siya. Hindi naman katulad ng ibang fan na lupyat. Or kapag ginanito mo ay gumagalaw na agad. Ayan. So, and meron din siyang rubber dito, ayan, para makapag-reduce ng noise, ng vibrations, okay, para hindi ko man ganyan makadagdag ng noise sa inyo. And, yan, 4-pin siya. Ayan. So, tatlo. DeepCool RF120 FS, ayan, 12 volts DC and 0.17 amperes, made in China. Ayan. So, again, guys, titingnan nyo ditong amperes, okay? Kasi, yung depende sa motherboard ninyo, meron lang yun iso-support na amperes. Okay? So, yung merong 2 amps. So, syempre, i-compute mo din. Kasi kung 2 amps lang, hindi ka lalangpas doon sa 2 amps para hindi magka-problema yung motherboard mo. Or, better yet, saksak mo na lang to sa hub, isaksak mo siya sa ibang
power supply, or buy a Molex na lang, or bibili ka pa nung yung iba kasi na fan ay merong sariling controller. Okay, so dinidirekta siya sa Molex, pero ito 4P na siya. Yung hub niya pwede mo nang idirekta dun sa motherboard para direkto siya makakontrol ng either BIOS or program via your CPU cooler program. Ayan, so that's it guys for the unboxing. Itatry natin to next time for a short review. But now, yan po ang unboxing ng DeepCool RF120 FS. Ayan, magandang fan, budget, sulit. Alright. Tech. If you like our videos, click the like button and subscribe for more content. Put your comments down below.